Yan, tambay-tambay. Ay! Ano? Si ano? Jamila. Ha? Magkano ka dumating? Magkano ka dumating? Kanina lang. Ayun, kahapon. Na alas 4. Oh, kumusta? Okay lang. Okay lang. Mainit. Ang luluto si Kanuli ng ano? Paksiw na prinito. Amoy! Merienda na. Merienda. Ano? Turay. Pag-sip. Turay. Yung masarap talaga yan sa ano, sa turay. Kung piprituin, paksiwin muna. Para yung lasa. So yun mga kaparing Gison, bali hunapon na, wala nang ulan. Time check natin ay 2:32. Bali punta tayo dun sa bato. Yun. Dalo-dalo muna tayo dun. Tapos bukas ay pupunta na dun, magtatanong ako kung may trabaho bukas para makatulong na tayo bukas. Alright. Init. Sila pupunta sa Kasadali kasi mag-audition. Paano yung audition? Ba't pupunta sa Kasadali? Mag-audition daw muna, tapos pag nakapasok, grand final sa... Dapat maligo muna dun sa Kasadali. Dapat customer. Dapat customer. Kasi yung pa-amateur sa Kasadali yon. Dapat customer pala dun sa Kasadali. Gagawin nila, swimming na sila muna dun para mag-audition din na sa Kasadali. Din yung sa pinag-swimmingan namin na likod bahay lang nung ano, kila Chinchin. Grand final sa Bato Boulevard. Abangan nyo na lang yung ano, yung kung i-vlog ni Nini o si Pula mag-upload nun. Kung mag-upload din ako o makapag-vlog ako sa kanila. Grand final. Alright, napakainit. Nandito na ako sa malapit sa tulay ng Pangulo. Lakas ng ulan, no? Yo! Kabayo. Lakas ng ulan sa Nabwa. Wala nang tubig banda dito. Kaso ngayong ano, May, nag-ulan na naman. Sigurado balik din yan. Pero wag naman sana kasi kawawa naman sa mga palayan na to. Bayan mga nakano naman siya, mga naka-insert. Dami nang nagbago. Dati nung umalis ako, may tubig pa dyan. Isang buwan tayong nawala kasi dumating kami ng Maynila Asais. Nag-isang buwan kami nung Asais doon. Tulay ng Pangulo. Yan. Andito na ako sa papasok. Kambing.
sigurong tao ah. Ah, nandun. Amoy! Amo! Ah! Nandito na tayo sa barracks. Kaya nuli. Amoy! Welcome back! Naalis lang nila! Ha? Naalis alis din ba? Oh? Pauwi si tatay sa antito. Tilo. Ano? Bahay ni Tilo. Na-upload naman to ni Vince na eh. Yan, ganda. Ganda ng bahay ni Tilo. Ang lupa ni Kanuli. Ikot-ikot tayo dito sa bahay ni Chin Chin. Nakataas na. Nababo. At wala pala sila ano dito, sila Tilo at si Tatay. Nadatnan ko si Kuya Nuli lang nag-i-edit. Sila Tilo pala at si Tatay umalis. Umuwi ata si Tatay tsaka si Tilo rin umuwi ng bakasyon. Tapos tatanong din ako kung may gawa bukas. Magchat-chat na lang si Kuya Nuli kung may gawa kami para may content ka ako. Ganda na ng bahay. Kapres ko kadi ko ni Tilo ay. Bakod na. Ikot-ikot muna tayo. Ganda na. Taas na. May mga kwarto-kwarto na taas. Yan, tambay-tambay. Ay! Ano? Si ano? Jamila. Ha? Magkano ka dumating? Magkano ka dumating? Kanina lang. Ayun, kahapon. Na alas 4. Oh, kumusta? Okay na. Okay lang. Mainit. Init talaga. Nakakatulog. Sorry ka. Ay, bakal. Oo. Mainit na panahon. Ang luluto si Kanuli ng ano? Paksiw na prinito. Amoy! Merienda na. Merienda. Ano? Turay. Pag-sip. Turay. Yung masarap talaga yan sa ano, sa turay. Yung piprituin, paksiwin muna. Para yung lasa. Naturay. Sabihin, masarap talaga. Nagluto, paksiw. Bidang. Sarap. Amoy pa lang nakakagutom. Ayun na, tapos nang magprito ka ano uli. Yung Kuya Puloy. Amoy. Tanggalan natin yung helmet. Salamat po. Sa lungbang. Ano? Katapos ko pa sana ako pantalong ba? Oo. Dami rin pala. Sorry ko ah, Gibo. Dayo. Atin pala sa nagtrabaho si Kuya Puloy kabila. Magmerienda kami ni Kanuli. Ni Kuya Puloy. Right. Bira. Oh, ichoro. Tik yan. Kuya Puloy. Ay, nakakabago. Ako na talaga sa mahulog. Nasa mo. Amoy. Mahaboy na manuwan talaga.
Ito yung tuyo. Kailan magkaon? Dami. Tumagtuwa. Ayun na. Well, pulindal. Wala kita choice kundi magkaon. Linda. Yan. Kapay mati na yun. Nabuwang kaya. Kaya na ako sa di ko sa gaduran. Ano? May kula sa iba ako. Nasa dito. Siguro. Ano ay? Ba ako? Ayan, nakakain na kami nila Kanoli. Sarap nung ano, prinito ni Kanoli. Yun. Bali, iniwan muna ako ni Kanoli dito sa barracks. Kasi may bibilin sila ni Kuya Puloy. Tingnan nyo na lang dun sa upload ni Kanoli kung anong bibilin nila. Yan. Oh, nabusog ako dun ah. Ayaw ko sanang kumain kasi pag kumakain ako ng ano na ngayon, ng sa dagat na isda, may lumalabas na makati-kati sa katawan ko. Nagkaroon ng allergy na. Dati di naman. Ngayon nagtataka ako ba't naggaganyan na. Ganda ng ano ni Tilo. Bahay ni Tilo. Malupit ang bahay nito do. Preskong presko. Mamaya nag-iisip ako ng vlog sa Boulevard siguro o kaya sa ano, sumunod ako sa mga kapatid ko kasi yun nga, yung kapatid ko may pa-amateur yung pinagsisimimingan dyan, yung kasadali. Kailangan yung mga sasama sa singing contest ay ano, dapat customer dyan, kaya nag-swimming muna sila dyan. Tapos inaalok ako kung susunod raw ako, sabi ng kapatid ko. Tingnan ko kasi wala namang dalang bihisan. Over ni tata sila. Saktong-sakto sa atsara. Luto ni Kanoli. Ayun po, at back to bar sa tayo. Yun nga, antay ako kasi nagtanong na ako kay Kanoli kung may trabaho bukas para makatulong na tayo kung saan tayo pwedeng tumulong, kung dito o dun sa kabila. Kasi dalawa yung ginagawa namin ngayon. Yun nga, antay lang daw sa chat, sa group chat namin kung mayroon. Kasi yun nga, wala si Tilo, wala si Tatay, wala sila Karot. Iwan ko lang, sabi niya. Kaya yun, hantay-hantay tayo. Kaya isip-isip muna tayo ng vlog.
At si Ate Bidang nandito. Okay naman. Hello, baby. Ayun. Mag-ama ko nga niya. Wala pa? Hirapan sila nga Biyahe. Mahirapan talaga. Dapat nagpa-reservation. Kasi yung... sa Alabang, puno na daw. Puno yun. Kasi di na sila nagtatanggap ngayon ng pasahero. Ang magpapabooking sila, petsa 12 pa. Doon sa PTX. Wala sila. Punong-puno. Kaalis pa lang. Kaya ang ginawa ko, may nag-alok doon na sinakyan ko yung biyaheng Sorsogon. Pero yung pamasahe ko, kahit nabuha lang ako, yung bayad, sa Sorsogon yung bayad. 1.3, ordinary. Ayun, mahal. Oo, 1.3 ordinary. Tapos, bilis. 3 beses kami muntik madisgrasya. Tian. Yan si Ate Bidang. Kanina ka pa dito? Kani-kanina lang. Mga 30 minutes. Ano, baby? May bibig ko yan sa'yo. Tutulong ko lang. Sino? May bibig ko yan. Ikaw? Bigay mo sa akin? May bibigay daw si Ate Bidang. Ano kaya yon? Ano kaya ibibigay sa atin ni Ate Bidang? Ayun.